IFM News. Hati ang opinyon ng mga Pangasinense sa pagpapapalit ng disenyo ng mga paper banknotes kung saan mga hayop sa Pilipinas ang ipinalit base sa inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon sa ilang Pangasinense, magdudulot umano ito ng disorientasyon o pagkalito sa publiko dahil malaki ang pagbabago sa disenyo ng pera kung ihahambing sa kanilang nakasanayan. Para sa akin yung dati pa rin yung pera na luma. Kasi yung ngayon, yung pinapakitang pera ngayon parang mali. Hindi mo makikita yung mga bayani doon eh. Bukod dito, mahalagang bahagi umano ng kasaysayan ng bansa ang mga personalidad na nasa kasalukuyang paper banknotes at kung tatanggalin ng mga ito ay nangangahulugang pagbaliwala sa kanilang kontribusyon sa bansa. Samantala, ilan naman ang sang-ayon sa hakbang ng BSP upang hindi na umano pagmulan pa ng bangayan at diskusyon sa mga lider ng bansa. Good para walang bias sa mga sa mga politiko. Kasi hindi na tao yung Mas maganda yung ganun para iwas na rin yung bangayan. Tampok sa bagong disenyo ng pera ang layunin ng BSP na maipakilala ang malagong biodiversity ng Pilipinas tulad ng blue nape parrot na nasa bagong 500 peso bill, Palawan na peacock pheasant sa 100 peso bill at Visayan leopard cat sa 50 peso bill. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.